Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tan kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes, PM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Malinlini si Ago na Lunes, Pangasinan, Dagupan. Wadjala, Susaray, Balitan, Matuwa. SBM, sa ikabusol, nasaray managbalitay tilatan fake news. SBM, Saray Balitan, Matuwa with JCB, Joseph Kanilang Bacani. Kantabay tayo technical side. Si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Kumusta lay agaw yo mga kapaborito? Agaw natan na Lunes, petsa 13, bulan na Abril, taon 2026. May hope ba tayong nasisingob sa araw na ito? At biyak nasaratay nagagawan gira at Iran, itatagay na presyo nasa krudo o dinoon lulak sabla. By the way, before anything else, mga kapaborito, at binabati ko nga pala ang mga kabatch po natin sa Luzon Colleges, ang batch 86-87 na muling pinagtagpo ng pagkakataon. Simula pa po kagabi hanggang ngayong umaga, tuloy-tuloy ang balitahan, kwentuhan at tawanan at pati kantahan kagabi, agauntan, trying to bring back the times when everyone were still young and vibrant. And of course, lalong-lalo na sa ating sponsor, our very generous at mabait na si Julie Heterosa. Julie, thank you so much and God bless you always. Kay General Harris Fama, na proclaim kanina ni Councilor Chito Samson, na who is also very glad na makita niya yung mga graduates ng UL. Noon ang tawag is LC, Luzon Colleges. Ngayon, University of Luzon. At jadlikat tuat ni intagay ito'y 5. Then General Harris Fama, say kwanto the next city councilor of Dagupan City, kwanto, representing Karanglaan District. Ninyuta na. Likewise, binabati ko rin sina Eileen, si Mildred, si Ricadel, si Elvie, si Edna, si Anita, si Fe, at si Imelda. Yan, magandang umaga sa inyo. Ingat po kayo lagi, and I'm happy to see you all again. God bless. At sana tuloy-tuloy ang happiness. Anto tatong tanagagik, pero makaparuman ta at sa may agawan tungtungan at bautan na sa Amerika, tan sa Iran, at angga pumat. So nansumpalan to agagik. Nantungtong Iran to akapan nanarapan irad lamisaan tapyan natungtong so say iyabig idoon nasa gira ditan ad Iran atatong tanagagik ang gapo still make ya kwanda atatong tanagagik at saren kaplusan wala may ganganatan ng US President Donald Trump sa kaya full naval blockade ditan ad Iran. Kaya rin ang collapse sa tay
peace talks at bagutan na sayan duwaran bansa. Sa ikwanto ng US President Donald Trump, effective immediately, kwanto. At the United States Navy, the finest in the world, talaga, he's so very proud about the Navy, the finest in the world, kwanto mat, will begin the process of blockading any and all ships trying to enter or leave the Strait of Hormuz. At sa palabas 43 days at babantayan ta na sa pwersa na Iran. Pero at sa rin kapusan sa Amerika la sumanbablock natan at Iran. 2 blockades, 1 strait, 20% of the world's oil supply stuck in the middle. So, kwantay lang tiyatatin tanagagik after 21 hours. Imagine, bayag, so tungtungan datatang tanagagik, after 21 hours, wala pong deal na nangyari. At marapad sa rekabyangan ng media, so sa Vice President ng Amerika, si Vice President Vance, sa kwanto, Iran has chosen not to accept our terms. The bad news is that we have not reached agreement. So sa aming palapag to, ng US Vice President Vance. The simple fact is that we need to see an affirmative commitment that they will not seek a nuclear weapon, and they will not seek the tools that would enable them to quickly achieve a nuclear weapon. That is the core goal of the President of the United States, and that's what we've tried to achieve through these negotiations. Si Katutan, so palapag to ng US Vice President Vance, natupot tayo, akitan to ang tubalot so imamatalak natin na sa Iran. Bakit hindi siya yumuko or sumang-ayon? Not necessarily yumuko because Iran is also a nation. Siyempre may pride din po ang mga yan. Hindi sumang-ayon. I think that's the better term para in fairness sa Iran. Hindi sumang-ayon sa terms na nilatag ng Amerika. Ang sabi ng Iran, ito pong sinasabi ng bansang Iran, yung talks na nangyari, it was conducted in an atmosphere of mistrust, kwanto. Sa ikwanda, gagik, Washington needs to decide whether it can earn our trust or not. So how? Paano to? How will America earn your trust? Saya ya tungtungan. Because both sides left unsatisfied and both sides blame the other. Wala niman kasi so pride. Wadtan ni kasi so pride at kapuspusuan na sarayan duwaran bansa. That is why they cannot come into terms. Akin, say manusable at sikiraatan sa pride at atong talaga gagauntan. Pero no ikalanda pa kasi tay pride, they will try to ikalantay pride at kapuspusuan da aglapiga. Aglapiga agagik ya walay nasumpal da at sa tanya tungtungan. Ay, idasal tira tapen naukal tay pride at kapuspusan da agauntan na tatong talaga agik. Ni jad pa nagsalita labat lang ng US President Donald Trump at untan la. Untan la so sa may pride to agagik. Ya talagang they have the finest armed forces in the whole world. They have the finest US Navy. Gauntan. Ay hagi. Ito naman sinabi ni US Vice President Vance. What broke the talks? Sa ikwanto ng US Vice President, one demand, one issue, one red line. Ano yun? Ano yung iisang demand? Ano yung iisang issue? Ano yung red line na yan? Sa ikwanto agagik at sa may palapag to, we haven't received a commitment yet that Iran will not seek a nuclear weapon and will not seek the tools that would enable them to quickly achieve a nuclear weapon. Siyempre sa ikwanmat na Iran at atang tanagagik, what about you? You also have your nuclear weapon. You're also building your nuclear weapon. And what about us? Don't we have the right na mag-create din, gumawa ng aming nuclear weapon to defend ourselves? Kundama, siyempre, agaunta na tatong tanagagik.
So, bakit? Yun lang kasi ang concern naman ng Amerika. Kasi ang tinatarget naman ng Iran, sila. Uman lagi kanyan, they would like to disarm Iran of having a nuclear weapon. Tapyan jaron tanatatong tanagagi. Safe so Amerika mat. Kanyang say kwanto ng US Vice President Vance, we haven't seen that yet. But we hope that we will. We hope that we will. So, siguro, may hope pa rin. Ang aglapiga tatang tanagagi ka, aglapiga. Tapyan jaruntan at nagi, untun dalaya agagi. Yagira tani dumala. Dumala so babatikan tuya. Nunot ang tatang tanagagi, the ceasefire, in pawagdan 2 weeks sa ceasefire, will expire in 9 days. 9 days, kung mapigan natin, April 13, man-expire na April 22, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Exactly. 9 days atatong tanagagi. Pero si karagapan to agagi kanto, more than 100,000 Muslims attended Friday prayers at Al-Aqsa Mosque at East Jerusalem. The first time the holy site has been accessible at this scale since the war began noong February 28. So, ito ring mga 100,000 na Muslims ito, they are also hoping. And I believe sa indasal data itong tanagagik, they are also hoping na matapos na rin ang giyera sa Iran. Because apektado na rin sila. At higit sa lahat, nadadamay sila at maraming nadadamay, namamatay. Hindi ba halik mo, infrastructure labas so target ta, paano to No tinarget namin infrastructure at wad man iraramay totoo, wala rin tutuon wad man, di siyempre damay. Agaw tanatatang tanagagi. So hopefully, with that remaining 9 days, sa tatin tanagagi, wala ni so nagawan mikadwa. Hopefully, wala ni nagawan mikadwa ya peace talks. Now, dyan Pilipinas sa tatin tanagagi, walay balibalin balitan awit ng Presidente BBM. Walay gabay itong ipasabi at sikatayin amin. At sa tay problema tayo at itatagay na sa tay presyo na krudo. Dengulanti pa. So, balibalin mensahe ng Presidente Bongbong Marcos. Magandang araw po sa ating mga minamahal na kababayan. Meron po akong ibabalita sa inyo. Simula Martes, Abril na ang 14, may malaking rollback sa presyo ng langis. Mahigit 20 piso ang ibababa sa diesel. Ang gasolina naman may bawas na 4 pesos 43 centavos kada litro. Kerosene, 8 pesos 50 centavos kada litro ang ibababa. Malaking tulong ito lalo na sa ating mga drivers, mga commuter at sa bawat pamilyang Pilipino na araw-araw naapektuhan ng mataas ng presyo ng krudo. Hindi pa ito sapat. Kaya tuloy-tuloy naman ang ginagawa ng inyong pamahalaan para maibsan ang epekto nito sa inyong pang-araw-araw na buhay. Hindi po tayo titigil hanggat hindi natin napababa ang gasto sa biyahe, sa pagkain at sa kabuuang pamumuhay ng ating mga kababayan. Sa mga susunod na araw at linggo, may aanunsya po ko na mga dagdag na hakbang at tulong mula sa gobyerno. Hindi nating hahayaang mapabayaan ang bawat Pilipino sa gitna ng mga hamong ito. Kaya tuloy-tuloy ang trabaho ng pamahalaan nang may maramdaman na ginhawa ang bawat pamilya. At yan ang tinututukan namin araw-araw. Maraming salamat po. Ayan, maraming salamat din po, Ginoong Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Likas yun, So, unlagsab. Unlagsab sa presyo na diesel, unlagsab mo sa presyo na sa gasolina. And hopefully, sana tuloy-tuloy na yan. Pero wala alikas yun. Singa wala alikas ko labat di man aura na Presidente BBM.
Singa walay linmarag. Alikas yun. Alikas mo, Engineer Nixon Mat, Singa walay linmarag anto. Akin kasi. Anyway, ito pong paliwanag ng Philippine Space Agency. Walay paliwawa na sa Space Agency at ating tanagagi. Tanan kapigan ni Manya Agaw, labi, kung kukumon. At wala tay maliwliwawan anong nang nasa pigaran kabaluyan tayo. At tawon. Ang bilbilungat pero maliwliwawa. At in fact, wala ni so sa may kero nasa Pangasinan Police Provincial Office at sama nyo labi sa Ikwanda nitong gabi ng ika-11 ng Abril 2026. Maraming residente sa Pangasinan ang nakapansin ng isang maliwanag na bagay sa kalangitan na may anyong kahawig ng jellyfish. Ang pangyayaring ito ay agad na kumalat sa social media at nagdulot ng pag-uusisa sa publiko. Naisipabatid ng Pangasinan Police Provincial Office na sa kasalukuyan ay wala pong dapat ipangamba at ang ganitong uri ng tanawin ay maaring kaugnay na mga kilalang space-related phenomena gaya ng epekto ng rocket launch na nasisinagan ng araw sa mataas na bahagi ng atmosphere. Para sa opisyal at siyentipikong paliwanag hinggil sa ganitong mga pangyayari, ang Philippine Space Agency at ibang ahensya ng ating gobyerno kagaya ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration or PAGASA, Civil Aviation Authority of the Philippines o ang Armed Forces of the Philippines ang may pangunahing mandato na magbigay ng beripikadong impormasyon. Hinihikayat ang publiko na manatiling kalmado, umiwas sa pagpapakalat ng hindi kumpirmadong balita at maghintay sa opisyal na pahayag mula sa kinaukulang ahensya. Maraming salamat po sa inyong pakikisa at patuloy na kooperasyon. Sa katutang sa impost na sa Pangasinan Police Provincial Office at sa may Facebook page data atong tanagagik at social media. Gontan, natan wala sa paliwawa na sa Philippine Space Agency at saya kinumpirmada at atong tanagagik ama niya anong nung tayo. Kakaibang liwanag na madilim na kalangitan kagabi. Anong gabi ng April 11 ay ang pinalipad na rocket ng China mula sa South China Sea. So rocket pala yun. Ito po yung Jelong 3 rocket na pinalipad ng China dakong alas 7:32 ng gabi. Ayon sa ahensya, ang kakaibang liwanag itinatawag na space jellyfish at karaniwang nangyayari sa tuwing direktang nasisinagan ng araw ang usok mula sa rocket sa mataas na altitude. Yun pala. Tada ko sunikalawa na tatong tanagagik kasatan niya anong nangda. Balandan ang tulatan niya phenomenon. Siyempre, first time mo makanang ng mat agantan. Agad yung mangkalawkan maong. Paano na ani mangkabyoso liknaan mo ya sa ibagamat agi end of the world mo end of the world lakwan mo ra agontan nervyos pero hang kayo nga madanagan apo interla na sa Philippine Space Agency so sa may paliwawada ni paakar at satan. Actually maraming haka-haka. Merong isang narinig ko na opinion, sabi niya agi mantatarela may China, i-atake into Pilipinas, kwanda, mampapatikya na sa may rockets, kwanda. Pero andi mat at ating tanagagik, andi mat. Pero sa may kampanya ng DILG Secretary John Vic Remulla kontra at satay anti-hubad, anti-drinking sa kanto, agaw tanatating tanagagig ayagi umani po ng iba't ibang reaksyon. Let me show you. Panood ko po sa inyo yung mga iba't ibang reaksyon ng mga kababayan po natin sa pagpapatupad ng anti-hubad law na yan. Ito po, panoorin muna natin. Yan po, nakahubad ako. Ayan, nandito po ako sa aming tahanan.
Pakipaliwanag naman po diya sa batas na yan. Hanggang saan po ba yung hubad na yan? Oo, bigyan mo ng magandang explanation ang tao. Kung saan hanggang saan yung mga nakahubad na yan. Biro niyo po, nakita ko kanina sa Facebook. Naghahaluho ng saminto doon sa harap ng bahay. Nakahubad. Tinapitan ng munisipyo, tinikitan. Hindi ko lang alam kung anong bayan yun. Yun, nagagalit. Kasi ang pagkakaalam nila, kung kayo ay hubad, sa akin yung pagkakaalam, kung hubad kayo, nasa mga public place, tulad doon kung kayo nasa harap ng 7-Eleven, at kayo hubad, talagang bawal yun. Nasa harap ng simbahan, hubad kayo, bawal yun. Nasa harap ng munisipyo, kayo hubad, bawal yun. Naglalakad kayo sa may national road, kayo hubad, bawal yun. Naglalakad kayo diya sa inyong barangay, paggalagala kayo, depende sa inyong ordinansa ng inyong barangay, kung bawal yun. Yun ang sinasabi ko. Pero pagkakakita ko ng hubad at titikitan at may mga ginagawa, yan naman po muna ay dapat ay tinatanong. Hindi ho ba kakaitikit agad? Oo kulang ho sa explanation yan. At para malaman kung hanggang saan ho ba talaga yung perimeter ng paghuhubad. Diyos ko po, bakit ba tayo nasa paghuhubad ang talakayan? Lemantala yung crisis natin dyan sa mga kurudot dyan. Yan ang hindi bigyan ng katuparan. Ang labo. Bahala na ho kaya? Kayo naman na. So yun guys, dapat ito pala yung outfit natin habang tayo ay naghahalo dyan sa bahay natin, no? Dapat tayo ay nakabarong, nakaporma, at ang higit sa lahat, meron tayo dapat dalang maleta. Kasi sigurado, hindi nila tayo huhulihin. Sigurado yan. Pambihira. Kuya, titikitan kita ang pangalan mo. Titikitan para sa niya. Hindi ko na napapanood yung balita. Bawal lang nakahubad yan eh. Nasa dagat tayo eh. Kahit nasa dagat ka pa, sa bahay na nahuhuli eh. Bawal nakahubad. Ano pangalan mo? Kevin. Oh. Oh, bayaran mo to sa City Hall ha. Sa City Hall? Sagot ka pa. Kasalanan mo yan ha. Para sa mga naghahalo, ng semento ngayong summer, dapat ganyan yung suot ninyo, ha? Kasi pag ganito yung suot ninyo, titikitan kayo ni John Vic Remulla. Kasi ang ganda ng legacy ngayon ni John Vic eh. Pag nakahubad, huli. Pero pag nakabarong na nagnanakaw, pwede. Tropa Pits John Vic, anyari sa'yo? Over naman yan sa legacy mo. Sa sobrang laki nitong nagawa mong achievement, talagang mananalo ka. Oo, sa basurahan nga lang ngayong eleksyon. Alam niyo mga minamahal, to be honest, wala pa kasing napupusuan ang ating administrasyon. Kasi malayo pa naman ang eleksyon. Itong si John Vic, na-over naman sa pagpapasikat. Kung gusto mong sumikat, unahin mo si Atong Ang. Unahin mo si General Bantag. Unahin mo yung mga fugitive. Yan yung dapat na inuuna mo. Gayahin mo si Torre. Well, kung sa bagay, pinasipa mo si Torre nang dahil lang sa issue ng 8 billion firearms. Napaghalataan ka tuloy. Anyway, kung gusto mong sumikat, John Vic, ayusin mo naman. Huwag gusto mo ganitong pamamaraan. Tinitira mo yung mga mahihirap kaya liit-liit na tao. Diyos ko. Oo, sana kung public places yun ka. Ali kasi at ating talagagi ka, ay nako, samot-saring reaksyon sa kampanyang yan na pinimplementa ng DILG Secretary. At actually, at sa may pigaran oras, pagpapatupad sa batas na yan, umabot sa 24,000, mahigit na. Yung pong mga nahuling nakahubad. Kaya ayan tuloy. Sa ikwanda lang ti atatang tanagagik, sa renitizen, sa ikwanda. Lagi, ito na, makabagong Rodrigo Duterte, ikwanda. Pero siyempre dapat kumon, depende sa circumstansya, depende sa circumstances. Bakit nakahubad yung tao? Lalo na ngayon, ang init ng panahon. Ang init po ng panahon ngayon, mga kapaborito. Sinasabi nga ng Pag-asa, makalik na tayo na sa tay heat wave at atang tanagagig. Ninang ninyo ay basan ko si kayo. So saya informasyon. Babaga. Yano iner
sa kaya massive ng April 10 actually, may agaw na Biyernes, ang puta-putang agauntan. Akalik na tayo na sa kaya massive and relentless heat wave. Massive and relentless heat wave. Heat wave, aliwan, heat wave. Jobak, massive and relentless heat wave. Iaaya atatong tanagagig sa Ikwanda. It is suffocating South and Southeast Asia. Nang nangyutan. Ang putaputang ya panaon. Aray arum ya bansa untan so nalilik na da. Singa jad Vietnam. Akalik nara na atay 41.9 degrees centigrade ya putang. Jad Thailand 40 degrees centigrade ya putang. Sikatayo jad Pilipinas ay. Ya say prediction dani atatong tanagagik at Thailand paano naani naabot danitay 52 degrees centigrade to 60 degrees centigrade. Ayagi, ang puta-putang lan maong tanatatong tanagagik napuulan lay baog mo aguntan. Natan untan yaran pan kanawnawa anto may mostly ya makakapiktod si katayo. Nuwalay heat wave, anto'y makakapiktod si katayo heat exhaustion niya kwan. Nuwalay heat exhaustion, either you survive or you die. Hagawuntan, kanyan be very careful. Kaya sa kwandalantin, ay noon nyaran patang sa panahon, ag mo na iwasan. Ang maghubad, kwanda. Dahil kaya ka naghuhubad, para lumamig ang iyong katawan. Hindi ka ma-heat stroke, agaw tanatatong tanagagi. Lalong-lalo na sa mga mahihirap, lalo-lalo ang gapi electric fan data. Siyempre, jad irap na bilay, iwasan dalati man gastos na balbalag man bayad kuryente, agontan. So, para makaiwas sila, magpapaypay na lang sila, maghuhubad, agauntan. Tapos huhulihin natin. Pinarmulaylaan daoy. Kaya sa kwanda lalanti, maong nirami akabarong tanaka Amerika na ditanay, kwanda, ya walay daran malita, yanap ni kwarta, malikat ni bilay, dagira na uro si kami, wadya labatay, kwanda, mampapabutol na lamami, lapod sa'y patang na panaon. Urulanda kami. Pero sinuspindi na po nila. Marami pong mga LGU sa Metro Manila, sinuspindi na po nila yung pong mga naghuhuling na mga nakahubad. Sa Manila Police District has temporarily suspended district enforcement of a local ordinance penalizing individuals for not wearing t-shirts in public. Jakasi at Pangasinan, tawalari ang implementa mo tani. Sinospendi na ng Manila, ng ibang LGU sa Metro Manila. Sino kayang susunod dito? Sa Quezon City, sinospendi na rin. Temporarily suspended district enforcement of certain provisions of this particular local ordinance. Ay, agi. SBM, saray balitan matwa. Kabusol na saray managbalitay tilatan fake news. Puntuloy kaya rin inasaren pakabatan paimano malalapanit saray manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan.
Paborito! Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, the premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Asinggan, Paborito! Malunga, Paborito! Natividad, Paborito! Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito! San Quintin, Paborito. Santa Maria, Tanjat Tayog, Paborito! Aya, 88.1 Radio Pangasinan. Paborito ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa pag-presidency at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!
Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulo, Cantabayo, Lawas Caro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes. BM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Manantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Yes, indeed. Come hungry, live happy. Operating hours 4 p.m. to 11 p.m. Open for lunch reservations ang Mars Restaurant. Just inform them ahead of time. Looking for delectable yet budget-friendly treat? Mars will satisfy your cravings. For melt-in-your-mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like our ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, and you will not also go hungry or go wrong with their savory bangos a la pobre jam pack with aromatic garlic beets, ultimate Pinoy pulutan like their signature mix or beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and their chicken supernova. Let their bulalo and sinigang also comfort you. And if you are also craving for light meals, come try their rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. Perfect for satisfying dates or late night cravings. Diyan po sa Mars Restaurant na matatagpuan sa Rufinas Square sa Binmalay, Pangasinan. O siya nga ho pala, bago ho natin makalimutan, ipapanunot at saray kapamilya, kabulug-bulugan ang tanda sa kabalas-balas sa Ilinawa, andilad bilay si Marcelino Mar Hilumen Moyrong. Nandit bilay ng April 6, 2026. Papakabat sa itulor, nagawalan na buwas, April 14. At oras na 7:30 kabuwasan. Ditan yaimisa dani at St. Peter's and St. Peter and Paul Parish insan Ipunpunso Bangkay Diman at People's Memorial Park. Nakaburol po ngayon ang kanilang labi sa may Purukto, Buad Kalasyaw, Pangasinan sa Moyrong Residence. At pinapabot po din po natin ang ating pakikiramay sa ating classmate din, kabiyangan mo't na sa batch 86-87 na Luzon Colleges or University of Luzon, si Ruby Rayat Bernardino. Naandid bilay mo't lamay na ito. Ruby, condolence sa iyo, sa inyong pamilya. By the way, at ating tanagagig sa may palabas siya agaw at pantungtungan titan so problema ay basura ditan at bali na Binmalay say ingungot na sare tutuumat lanti at kumon at nasumsumpan mo latan niya eyesore walad sari daladalan ang sakit at mata yan anong watan iran atungilang irata na basura sako-sakon basura ni ditan labatlad sa may taytay na nalilingo gayaman watan abuntun mo iri sako-sakon basura mo at atang tanagagig may taytay ditan nanang nangyutan nadala na nyo at atang tanagagig. So when kailan matatapos yung problemang yan sa bayan ng Binmalay? Wala ingi reaksyon yung pasabidad siya katatang tanagagig nun saman sa income na sa bali na Binmalay
is more or less 50 million. 50 million pesos, more or less. Pero, that time, kuanda, na-compare data itong tanagag, ang gapoy problema, agtayo, pero problema antay basura. Noon saman, 50 million pesos, more or less, labat so income na sa bali na binmalay. Pero, ang gapoy problema at basura, kasi gagawin ng saman, na sa former mayor ditan, si former mayor Sammy Rosario. Actually, even former mayor Sammy Rosario in sa may sakiya interview tayo, wala lay suggestion to at kaplasan yung administrasyon on how to solve the problem of basura. Ta siyempre concern. Ang gano yan tila non-retired lad politika. Yang gapoy ang gapod singalik na antulan natan. So sa tay will need politika, ta enjoyin tulay private life to natan. Ni kay bature apo to aminsan limaratan at ordanetan ang bantay na sara may circus agontan at taninakar man engineer Nixon mambantay ta paman mablibalo libo at sa kwanto walay suggestion to imbanga to in may experience to ng sikato so local chief executive na bali na binmali in-explain to in karo to unya sugawon mo wala may paliwawa to unya sugawon mo o dino manggawa kay supplemental budget may pasakay supplemental budget to solve the issue. So in his capacity na as private citizen of Bali na Binmali wala latan niya suggestion to ta siyempre concern mo at Bali na Binmali agawin tanataton tanagagi as a former local chief executive and a resident of Bali na Binmali. Siyempre, gabay. Yasay balida at may narungul-dungul da tatong tanagagik at reaksyon na sari tuto, dugyot, marutak, kwanda. Agaw ang tatong tanagagik. Natan, sa may reaksyon da tatong tanagagik. Nansaman, 50 million pesos labat, so budget na sa ibalay, pero look, ang gapoy problema, aga problema na sama na sa ibali na binmalay. Why? Apay akin bakit? Tasay sistema da ng saman, walatan so samay MRF, Material Recovery Facility, ditan watan Barangay Tumbur, at atong tanakagik agauntan, ditan Barangay Tumbur, watan iman so Material Recovery Facility nasa Bali na Binmalay. Ya atay MRF ditam, amin ya basura, yan nakukulit at barangay, idi-diretso dala ditan. Ditanda titipunan, ditanda ibubunton. Amin, ya nakukuliktadan basura, at sa rin nanduruman barangay at Bali na Binmalay. No atipon la, watan la nabunton irata na basura, insan mamimpinsan. So, pangilugan at saramang kakabalag yatrak, ilugan niya, awitan natan, demand at sanitary landfill at Pampanga. So, it's very systematic. Kanyan, no makadalan kad Bali na Binmalay, hanggapoy na nang mun, sara may sako-sakon basura, yawatan niya atipon, abunbunton, agaw tanataton tanagagig. So, with that 50 million pesos, yung budget ng saman, at ang gapoy problema at basura at atong tanagagig. Wala may sistema ya inimplementa. Sa ikwanda natan, mga kapaborito sa ikwanda natan, no dimanting magay, so income na sa Bali na Binmalay, and by the way, 290 or more or less 300 million, so budget lang na Binmalay. Walay informasyon, yung pasabidat siya, it's more than 290 million ibibit lang da. More or less, atay 300 million amo. So, income lang na Bali na Binmalay natan. Natan sa ikwanda, agmo may nibigad si Karaso sa atay comparison because walay pa kanungan. Natan sa ikwanda, no dimanting magay, so income na sa ibalay, akit palit man mo problema tayo natan at basura. Sa ikwanda, kumon,
the more bali-balitan mauksoy so sistema na sa bantak na basura o sistema na sa panaghakot na basura tapyan ang gaputan niya bunbunton at sari daladala niya mapaparuntal at saray totoo agaw tanatatan tanagagi the more common bali-bali so samay agtay common ng problema at sa basura kwanda kasi imagine with more or less 300 million compared to 50 million pesos yung samang niya income na sa bali na binmaloy at solve ang kapi masyado man po problema sa balit sa basura agaw tanatatan tanagag natan ta inmabot at more or less 300 million akin ta sikatutan so sakit sari problema natan at mangiiter na ingungot at saray mangipapasabi na sa ilik na anda at ating tanagagik at si katayura yung residente na bali na binmalig so si katay balbalag yapang kulawan da at ating tanagagik no demand binmalag so income na sa balay di man tayo man po problema at sa tay basura kanyan tutuputan da check ano pundatan so good governance asan yung good governance sa isa kayo niya atatong tanagagik with that budget atatong tanagagik na sa ibalin na binmaling although in fairness wala ray anong ng timat ya gagapo ang dalaran infrastructure projects singasati panasikaso na sari daladalan lang man na barangay so anong nang kun nagkaroon pa ng parang ribbon cutting kwanto gauntan nagkaroon pa ng parang ribbon cutting ceremony, something like that. Pansiminto dat sa kaya dalan at sa kaya barangay. With that budget also, paano tura may arumat yung barangay? Just in our case, like in our case, at ating tanagagi, ditan at barangay, magmula ditan sa daan pabaliw na may Intiw Bridge, ditan, paunlad barangay Amangkuro, barangay Balugo, barangay Dulag, barangay Basing. No makadalan kita natatong tanagagi. Asik si kaso kaya masyadong ma-plus yung mapabatik ta asit silasil sudalan ditan. Asit silasil sudalan ditan natatong tanagagi. Arungol ko la walay plano da ditan. Pero anggad natan plano pa nimot. Plano ni anggad natan. So gabi ko ibaga kailan at kapigan so pang apigad da panuksuidad sa tanya dalan. Abay ko lang narungol. Plano dan pasimintutan paggawa pauksuitan. Pero up to now 2026 na. Naguno yan 2027, naguno yan 2028 lang. Arap-arapan mo alay eleksyon at barangay. Barangay tan SK. Sangguni ang kabataan. Hangga po ni. So anong nang tayo nandumaan except yung papatsi-patsi, tanang tabon iraditan, tinabunan dara may talagang alarm-laran, daladalan niya, kimutlaong natatang tanagagi, kaguntan. So, mayroon silang ginawang pangduduktor lang, pero hanggang doon lang. The problem remains the same. Matatalagutok susuray reluluganan, yan plus ka, paano naani, untikyab ni may motor mo, kaguntan. Baku-baku eh. So, with that amount of more or less 300 million pesos yung income na sa ibali na binmali, ano ang plano natin sa mga daan na yan? Saman 50 million sa income na sa ibali na binmali, pero naayos po yung mga ibang daan. Nasisiminto da ni Ingan, irame-arom niya dalan. Although, pakunti-kunti, portion by portion, pero at least may nagagawa po sila. So, ang tanong nila ngayon, with that amount, more or less 300 million pesos na budget, may pakinabang ba ang mga taxpayers, ang mga taong bayan? Diba? Sa ibabaga tayo lang tinatatin tanagagik, mambuibis tayo, mambabayar tayo buwis in one way or another. Bakit? Why do we need to pay our taxes in one way or another at ating tanagagik? Tapyan januntan, walay gastusan na gobyerno.
makapanrender na service sa gobyerno, ya sikato sa manuksoy man nasikaso, at sarate untan iran problema basura, problema dalan, problema pisan order, aga untan natatang tanagagig. Tapian wali pampaswil dito at sari totoo, iya mga sikaso na sararatan niya problema, aga untan. So in return, wala may tatawagan dan symbiotic relationship, ya mambayar ka in return, walay ROI mo. Singa negosyo matidan. Aman invest ka sa kaya negosyo, but you are expecting kanya ka nag-invest doon because sa ilaluan mo, walay ROI pawilat sika. Antuman, return of investment. So in the government, ang proseso, nagbabayad tayo ng buwis, para in return, the government will also perform its duties and responsibilities na mag-deliver ng basic service. Agaw tanatadong tanagagig. Wala rin na pag-apigaran ditan, apigaran. Wala rin na pag-asikason, asikason. Wala rin na pag-i-implementa yung manuksoy at kipapasan na karunan, uksoy tan karunan at balik, gawon. Agaw tanatadong tanagagig. Siya pa'y manggawatan natin, siya pa'y mang-implementa natin iraradan sa local government unit. So the people are expecting something. They're expecting something. Kailan mariresolve yung problema sa basura? Kailan magagawa yung mga baku-bakong daan sa mga iba't ibang barangay sa bayan ng Binmaley? Agmura na blame that they will always make a comparison Kasi inansaman mulag 50 million pero nagagawan po nila na napapaayos ang bayan ng Binmaley. Tumayo pa yung Antoniman, tumayo pa yung evacuation center, mayroon pang training center, napaayos pa yung public market with that income alone. Only. Pero may mga nagawang improvement sa bayan ng Binmaley. Ngayon at more or less 300 million pesos ang budget ng bayan ng Binmaley. Ano po ang asahan ng taong bayan? Of course, alam natin may mga iba't ibang projects din na ginagawa. Yung lightings na mga daan-daan, maganda po yun. Pero may tanong po ang taong bayan po dyan. Saan po nanggagaling yung supply ng solar power dyan? Tinatanong po nila, sino pong supplier? Iisa lang ho ba ang supplier? Different contractors? Nagtatanong po sila At magkano po ang budget na ginugugol para sa pagsasagawa ng mga solar lightings na yan? Yun po tinatanong nila sa atin. Pinaparating po nila sa atin. Ito, walay karoda. Sa karod na inyay, walay ng text at sikatayo. Sa karomi kumon, sa government officials to lower officials and down to the barangay, kumon, nanang damat, sikipapasin media at barangay pututan Binmaley. Kumon, nagawan da kami mat na bypass road, kaskasyan kami. Nagak nalilingo si katulaya mo ikin mo. In future da minsan, taytay gawad kawayan. Duga brother, at si kwanto, good morning brother Joseph. God bless kwanto. Brother, at may in future daya minsan, gawad kawayan. So sa may taytay yuditan. Delikadong dalanan. So you see, there are so many concerns with that amount of money. More or less 300 million pesos sa tatong tanagagig niya, mikakasira ka namor. That barangay pututan, mikakasira. Sa ikaromi kumon, ulitin ko lamot, aglapiga makasabit si kayo. Sa ikaromi kumon, sa government officials to lower officials and barangay, kumon na nang damat, sukipapasin media at barangay pututan, Binmaley, Pangasinan. Kumon, nagawanda igawanda kami mat, nasa kuya bypass road, takas kasi kamila. You see?
Akwanta no, since time immemorial tan brother yung problema yun ditan at barangay pututan. We are bragging. Ilalastog tayo tanya amount ya bimalag sa income na sa ibali na binmalay. So the people now are expecting what services will they benefit would they benefit from that amount. Antura so services yan na man benefited sigara using that money more or less 300 million pesos income na balay. Maganat lara tani nagunan eleksyon lalamat. Eleksyon lalamat nasumpal lalamat sa eleksyon aganatan problema danitan. So tay daditan adalanan daditan sa dalan daditan at barangay pututan. At least wala ni ilalo dat kapuspusan da agdagabay na pututan ira ilalo. Tano pututan ira ilalo at atang tanagagik na andi sa pututan. Agaon tanatatang tanagagik. Kanyan aya so da ni kakasira kumun pati satan niya concern da at na-address that panamaglin na satay more or less 300 million pesos ya income na bali na binmalay. Before we end at atang tanagagik, ingatan po natin itong barangay. Hindi ito barangay. Nagta sa kuya super typhoon agagik. Walay papalapit yung super typhoon sa atin. So ingat po tayo. Let's pray as one at ating tanagagik yakumon ayan super typhoon o narawila the word super typhoon alone may adjective yung inusar na sa pag-asa super maksilitan sa international name tuya natan Sinlaku. Aliwan inlaku Sinlaku. Kasalanan niya inlaku. Sin tapos lako, di kasalanan niya inlaku. Agauntan Sinlaku. Na-develop na ito as a super typhoon noong Sunday evening. As of 8 p.m., Sinlaku was estimated to be 2,680 kilometers east of eastern Visayas. Sa may 4 p.m. daily weather forecast na sa pag-asa at atang tanagagik wali pahabol at tilaklay barangay pututan nan samala pangako ng eleksyon natan ni emergency inatile pasyente panalagarmi na motorboat agam makasambot na bilay. Ang gapoy maayos mauksoy yadalan brother kwanto okay? Kamapaga brother aglapigan narungol dati concern nyo ditan at barangay pututan ilang gaplay malam yung oras sa atin tanagagik SBM saray balitan matwa kabusol na saray managbalitay tilatan fake news akaw labakan tabay lalangula sa lawas yung kaaro lawas yung kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani. Ang tabay team at technical side si Engineer Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayan ang susunod kagarang number 1 kapaborito Joey Baby. Dito lamang sa number 1 Pop News, Sika Station na nalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito. SPM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakanihes, PM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM Tired of the stress and noise